Hello guys, ito ang recipe ko para sa menudo. Simulan natin sa pag-half cook ng patatas. Kapag nahango na ang patatas, maggisa ng sibuyas, bawang, at kamatis. While simmering, maglagay ng isang pork broth cubes. Ilagay ang pork, haluin at takpan. Kapag nag-simmer na, maglagay ng 1 cup of water. Kapag kumulo na, season with pepper at patis according to taste. Hayaan lang muling mag-simmer at saka idagdag ang patatas at isang dahon ng laurel. Kapag luto na ang karne pati ang patatas, pwede nang ilagay ang red and green bell peppers. Pakuluin lang ng ilang minuto at pwede na itong iserve. And that's our recipe for today. Hanggang sa susunod, paalam!